Hello mga kaibigan, welcome back po sa channel natin. Sa pagkakataong to, syempre, ang mumukbang po natin. Isang slab po ng lechon skin. Ayan po, napaka-lutong po niyan. Laki. Syempre, meron tayong sarsa ng mga tomi rito. At syempre, maraming kanin. Yan po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw dito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan ngayon. Ibang mga viewers namin. Ito po sa madalangin ko sa inyong buktong anak. Sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Nakagat po para sa inyo. Okay. Mmm. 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 Excuse po. Huh?
아. Sarap. Excuse po. Oh. Ito.
Medyo makunat na po yung dito.